Hello everyone! Welcome to our YouTube channel, Ilocano't Bisaya. Ayan, sa mga hindi pa po nakakaalam, siya po yung Ilocano and ako po yung Bisaya. Pero siya talaga yung magkasama na Ilocano't Bisaya kasi isa siyang dating NPA, marami siyang natirhang lugar dati kaya marami siyang lingwahe na alam. Marunong siya ng Ilocano, ng Bisaya, ng Hiligay nun, ng Minuslim, sinama natin. Ang Surigao nun, alam din niya ang Surigao nun. So, sa mga ganun ay hindi siya basta-basta maloloko. Ilocanong purong-puro po siya, pero akala ng lahat ng tao dito ay Bisaya siya. Kasi syempre, Bisaya ako, hindi naman ako nakakaintindi ng Ilocano, kaya binibisaya niya ako. So, yun yung pagkakaalam ng lahat ng tao na Bisaya siya, hindi nila alam na purong Ilocano siya. So, kami po ang mag-asawang tendera-tendero, ang Indiano at ang Koreana. Hindi siya papayag na Indiano siya. Siya ang aking Black American and ang Koreana ng Philippines. So, kaya po siya nakamask kasi nabungi yan siya. Nahiya siya ipakita ang kanyang ngipin. So, no choice siya kundi sumama sa akin ngayon kasi monetize na ang aming second YouTube channel, ang Ilocano't Bisaya. And before anything else, gusto ko mag-thank you sa... So, ayun, may bumili lang guys. Gusto kong mag-thank you pala sa aming couple shirt. Naka-couple shirt po kami. Ayan. Wait, ibaba lang natin ng konti. Pakita mo mahal. Harap ka ng ganyan. Ayan. Ang couple shirt po namin ay galing kay Miss Rochelle Yambe. And kay Rochelle Yambe, ang asawa ni RJ na anak ni Madam Tisay Vlog and ni Papa Roni Yambot. Ayan. So, galing po sa kanila ang aming couple shirt. Thank you very much. Gusto kong mag-thank you sa mga nag-play all sa akin. Unang-una, Nadyaan. Siyempre kay Crystal Seiya, ang unang nag-play all. Kay Rochelle Yambe, kay RJ, kay Mega Channel, kay Ate Rose and Dave's Channel, kay Kuya AJ Kimple Vlogs, kay Fabrin Baltasar from Turkey, kay Ate Sherilyn Gape, kay Froy Mark, and kay Ma'am Janet TV, kay It's Me Lodi, and sa iba pang nag-play all sa akin. Ay, mag-comment kayo dyan. Sa lahat ng mga organic viewer ko from Ibon Bautista na nakarating dito sa aming second YouTube channel, ang Ilocano't Bisaya, maraming salamat sa panonood. Ayan, sa mga fans ni Bebe ko and ni Meow Ming, ayan. And thank you din kay Ma'am Pen Middleton kasi sinuportahan niya pa rin yung aming second YouTube channel. Asahan nyo na sa susunod na vlog about ito sa aming lifestyle, buhay ng tendera at tendero, about din sa mga Ilocano and about sa mga Bisaya. Ang kwento talaga ng Ilocano at Bisaya ay dahil tig-isa lang naman kami ng cellphone. Ang cellphone ko ay naka Yvonne Bautista. Ang cellphone niya ay ginawa kong Ninja pang support sa mga nagsusubscribe sa akin and sinusubscribe back ko. Ginagamitan ko ng Ninja ko and yun na nga si Ilocano't Bisaya. Kakasupport kasi syempre naging supportive si Ilocano't Bisaya. Binabalikan siya ng iba. So nagkakaroon siya ng subscribers hanggang sa yung walang edit na video namin nung sinusuklayan ako ni Lakay ko. Ayan yung pinaka first video namin. Sinadya ko yan ng maiksi lang kasi panghuli lang naman yan ng isda or para dyan pumasok yung mga isda na parang lambat yan na para hulihin ko. So, kailangan maiksi lang, diba? So, yan lang yun. Kaya kung mapapansin nyo, 58 videos lang ang meron si Ilocano't Bisaya. Actually, 60 yan, pero may dinilit na ako na dalawa. 58 videos lang siya, monetize na siya kaagad. Ayan, hanggang sa ang dating ninja, ngayon ay YouTuber na and monetized channel na. Ayun po yun si Ilocano't Bisaya. Maraming salamat sa lahat ng mga organic viewer from Ibon Bautista at sa lahat ng mga YouTube friends namin and family na nakasupport din sa aming second YouTube channel. And anong masasabi mo kasi ang akala ng lahat ay kanya naman talaga yan kasi sabi tamo nakatingin. Sabi niya kay mama ko, nag-usap pala sila sa Messenger, ka-chat na si mama. Sabi ni mama na pag monetize na daw ng Ilocano't Bisaya, kanya daw yun. So sabi ni mama ko, ganun, so may YouTube na pala si Bagtan. Kasi ayun, hindi ko alam na nag-usap sila ni mama ko, nagchikahan sila, siniraan lang naman ako, no? Anong masasabi mo? Anong pangarap mo sa iyong YouTube channel? Sige, sa'yo na yan. Sa'yo na lang YouTube channel, parang no na ikaw. Pero yung sa akin pa din, di ba? Ako si Commander eh. Anong pangarap mo para kay Ilocano't Bisaya? Nalagpasan pa yung kan. Lakasan mo, hindi nila Nalagpasan pa yung kan mo. Ano? Subscribers mo. So ano po siya, ambisyoso po siyang tao, inggitero.
Kasi nung nag 30,000 subscribers si Yvonne Bautista, ang wish niya para sa kanyang YouTube channel na Ilocano at Bisayang, balang araw daw malalagpasan niya ang subscriber ni Yvonne Bautista. So, hindi ako marunong mag-effects kaya ako na lang nag-effects ng sarili ko. So, ayun, ang bumili. So, ano nga, pangarap niya na balang araw daw magte-trending si Ilocano at Bisaya and malalagpasan niya ang subscriber ni Yvonne Bautista. So, ngayon, interviewin ko po siya kasi siya talaga si Ilocano at Bisaya. Siya ang literal na Ilocano at Bisaya kasi marunong siya ng Ilocano at ng Bisaya. So, anong aasahan naming vlog sa'yo, Sir Bagtan? Ang tenderong gwardya para sa vlog mo. Sige nga kung talagang vlog mo yun. Anong aasahan namin? Anong aasahan ng mga viewers mo, sa mga katambayers natin dyan, sa vlog mo? Ka nakatingin sa akin, palaban ka? Ano? Ay, ilawin ko yung ano namin, ilaw. Ano? Instant red. So, ayun guys, wala siyang maisagot kasi wala naman siyang ginagawa sa kanyang YouTube channel. Ako ang lahat ng gumagawa niyan. Hindi ko, sa kanya ako. Magsalita ka na, sabihin mo, ang dami mong Gagawa fans. kami ng videos kay Meow Ming, hindi kaya kay Bibi ko. Sila na Gagawa lang. daw sila ng video ni Meow Ming and ni Bebe ko. Isama natin si Mawang, yung inampo naming aso. Ayan, kasi mahilig siya sa mga hayop and mga hayop ka din. Ayun yung hilig niya. Magaling kasi siya magpaamo ng mga hayop, kahit anong hayop. Ayan, ako nga napaamo niya eh. Kasi sa kangayo. Kasi isa akong hayop. Isa akong pusong bato. Bihira ako tumibok. Dapat tibok niya. Yeah! Boom! Panis. So, ang aasahan nyo po sa aming YouTube channel ay of course ang aming lifestyle about Ilocano and about Bisaya. Itatry ko din na i-vlog ang mga Ilocano dish kasi mahilig talaga siya sa gulay. Ayan, kung papapansin nyo sa aking Facebook page na Yvonne Bautista, ayan, nag-post ako doon ng Ilocano at Bisaya mukbang kasi yung mga niluluto niya ay pinopost ko doon more on gulay. Mas gusto niya yon, tsaka masarap siya magluto ng gulay. Ayan, itatry natin na i-upload dyan. Tatry ko din kung kaya ko siya ma-prank. Ayan, so abangan mo, surprise kita. Pa-prank kita nang hindi mo malalaman. Lakasan mo. Ako, prank mo. Maraming nagsabi na ipaprank ko siya, pero based on his personality, medyo mahirapan ako niyan kasi kilala ko siya eh. Mahirap siya i-prank. Ayun, so tatry ko lang siya na i-prank. Ayun, about our lifestyle ito guys. Yan, and get to know us better. Sino ba si Lakay, ang Ilocano, and sino ba si Yvonne, ang Bisaya. Alam ko hindi kami artista or simpleng tao lang kami. So, yung iba kasi sinasabi na wag ganong vlog, ng parang daily vlogs or kasi hindi ka naman sikat. So, gusto ko lang itry na ipakilala sa inyo kung saan ba kami nang galing. And unti-unti natin yan iba-vlog dito sa Ilocano at Bisaya. Paano ba naging tendera si Yvonne? Paano kami nagkakilala, mga ganyan-ganyan, anong personality ng mga Ilocano. Kasi na-vlog na namin yun nung una, paano magselos ang mga Ilocano. Ayan, so paano ba ang Bisaya naman? Kasi purong Bisaya din talaga ako. Ayan, so ano yan, ano pang, kung ano yung gusto nyong gawin namin na i-vlog, wag lang yung makeup kasi mahirapan tayo doon. May nag-request na kasi noon dati, medyo hindi natin kakayanin ng ganong klase ng challenge. So mag-comment kayo guys kung ano pa yung pwede namin gawin. Wag lang ang mag-acrobat at tumalon sa building. Ayan. So get to know us better. Ano to? Parenting 101. How to handle each other. Paano niya ba ako na-handle? Kasi ang hirap ko talagang i-handle. Ayan. Napaka ano ko. Paano ko rin ba siya? Paano kami nagkakasunto? Anong ginagawa namin kapag nag-aaway kami? Yung mga ganon. Kung baga husband and wife. Parenting 101 kasi marami na siyang fans dito sa Ilocano at Bisaya. Hindi nyo lang alam, marami siyang fans. Kung panoorin nyo yung mga dati naming vlogs, mga kalokohan lang, no edit vlog, ayan, yung biglaang vlog, bigla ko lang siya maisip, ay madalas ko siyang binubugbog. Shoutout kay Fabrin Baltasar and dun sa isa kong basher, may basher po ako dito sa Ilocano at Bisaya kasi naawa siya kay manong niya. Ilocana din kasi siya, wag ko daw bugbugin si lakay ko. And si Fabrin Baltasar, ayan, pinlay all niya ako, wag ko lang daw bugbugin si
Sila ka, ayan, bakit ba nang bubugbog si Yvonne? And bakit ba niya tinatanggap yung bugbog ko? Ayan. So, yun yung abangan nyo dito sa aming vlogs, Ilocano at Bisaya. Maraming salamat po sa lahat ng Team Kape. Hindi ko na kayo maisa-isa guys. Sa lahat ng mga organic viewer, sa lahat ng pumupunta sa live ko, mapa silent viewer man yan, mga hindi nagko-comment, mga nanonood lang. Ayan. Shout out po sa inyong lahat. Sana patuloy nyo po kaming supportahan. And sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe to our YouTube channel, Ilocano at Bisaya, for more updates. Ayan, bye! Bye ka na. Magbabay ka na. Bye-bye. Ay ko. Kailangan pa talaga utusan. Bye-bye na nga. Bye ka na. Bye-bye. Vlog mo kaya to. Nga. Bigyan kita lang 5%. Ikaw, siguro. Bigyan ng 5%. Kung ako.